Bet, ikaw ay Filipino, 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 Filipino. Mga idol at kabayan, super good news! Philippine National Police bumili ng mga bagong karagdagang assets na nagkakahalaga ng 1.2 billion peso. Ito ay maliban pa sa nakaraang binili nila na worth 560 million peso. Wow na wow! Ang tanong, ano-anong mga assets ang kasama sa 1.2 billion peso? Yan ang ating tatalakayin sa vlog na ito. I-like ang video at mag-subscribe. Matik na! Ang Philippine National Police ay bumili ng nagkakahalaga ng 1.2 billion peso para sa karagdagang kagamitan to move, to shoot, and to communicate. Ang Philippine National Police ay nagdagdag ng maraming mga police vehicles, high-speed watercraft, kagamitan sa komunikasyon at mga rifle sa pamamagitan ng modernisasyon na programa sa ilalim ng Philippine National Police Patrol Plan 2030. Nasaksihan at pinamunuan ni Philippine National Police Chief General Camelio Caslocan at pinangunahan ang pagbabasbas at pagpapadala ng mga bagong nakuha na kagamitan ng Philippine National Police at mga police vehicles kaninang umaga sa Camp Crame sa Quezon City. Ang Philippine National Police Bids and Awards Committee Chairman, Police Major General Emmanuel Luis Lico ay iniharap sa Philippine National Police Chief ang bagong kinuhang kagamitan na binubuo ng mga sumusunod: 11 units ng shuttle bus, 22 units ng high-speed tactical watercraft, ito ay gawa sa Danau, Cebu, 355 units ng patrol jeep single cab 4x2, 5,767 units ng Galil Ace 22N 5.56mm basic assault rifle at 214 na unit ng VHF low band handheld radio. Wow, ang dami! Take note mga idol at kabayan, ito ay iba pa sa nakaraang binili ng Philippine National Police na worth 569 million peso. Kung inyong napapansin, mas mabilis pa ang procurement process ng Philippine National Police. Dito natin nakikita ang kagustuhan ng PNP na maging moderno. Believe ba kayo mga idol at kabayan? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Sinabi ni Caslocan na ang pinakabagong programa sa pagkuha ay pinondohan sa pamamagitan ng Capability Enhancement Program 2019 at 2020 at CEP 2019 balances na may kabuang halaga na mahigit sa 1.2 billion peso. Binigyan diin ng punong Philippine National Police na ang 11 mga bagong unit ng bus ay ipamamahagi sa mga opisina ng pulisya bilang dagdag sa mga assets ng transportasyon ng kanilang mga tauhan para sa mas mabilis na pagpapakilos sa mga mahalagang programa at operasyon. Ang Philippine National Police Maritime Group at ang Philippine National Police Special Action Force ay bibigyan ng 22 unit ng high-speed tactical watercrafts na gagamitin para sa preventive patrol and anti-criminality operations sa mga coastal waters. Tiniyak din ni Caslocan na ang bagong 355 mga unit ng patrol jeep single cab 4x2 ay agad na ibabahagi sa iba't ibang mga municipal police stations sa buong bansa upang mapalakas ang kanilang pagpapatakbo ng pulisya bilang bahagi ng pinaigting na security drive sa mga pamayanan sa panahon ng pambansang krisis sa kalusugan. Dagdag pa ni Caslocan, ang Police Mobile Forces ang magiging end user ng 5,767 unit ng Galil Ace 22N 5.56mm basic assault rifle, habang ang 214 na unit ng VHF low band handheld radio ay ibibigay sa Communication and Electronic Service. Ito pa mga idol at kabayan, makinig kayo. Kaakibat ng seremonya, kinilala ng Philippine National Police ang kabutihang loob ng Armed Forces at Police Mutual Benefit Association Incorporated sa pagbibigay ng 2 unit ng 2020 Toyota Coaster at 1 unit ng Nissan Orvan NV350 cargo shuttle na nagkakahalaga ng 8,714,000. Wow, ang dami naman mga idol at kabayan. Napansin ko, mukhang mabilis ang acquisition ng Philippine National Police. Congrats po sa ating PNP sa mga bagong assets. Naway magamit ito upang mapabuti at mapabilis ninyo na matugunan ang inyong tungkulin para sa paglingkod sa taong bayan. Nakakabilib ang inyong ipinapakitang modernization. Salute sa inyong lahat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang Philippine National Police. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.